What's up guys? It's me, Jhonne Karl Velasco, and welcome to my channel! So, for today's video guys, gagawa tayo ng another makeup look, which is i-remake natin tong makeup na to na ginawa ko sa aking TikTok. Tuturo ko sa inyo, at kung gusto nyo ma-entertain, just keep on watching. So ayan guys, gagawa nga tayo ng makeup tutorial. First step muna natin is maglilinis muna tayo ng face natin using this Nivea Micellar.
pinapatuyo natin siya, tsaka siniset natin siya is mag magko-color corrector muna tayo sa ating beard, ay sa ating mustache, tsaka sa ating beard. Kasi may mga sumpa tayo ng pagiging lalaki. Ganun. Gagamit lang ako ng orange na lipstick. Ma-blend, kuha naman tayo ng ah, tawag dito, Fit Me Foundation, foundation liquid, para naman iset yung buong mukha natin. Blending sponge natin na marumi. Hindi pa ako nakakapaglaba. So ayan guys, gagawin ko muna yung aking ah, foundation ceremony and magbabalik ako after this. So ayan guys, nakagawa na tayo ng canvas. Sunod naman is i-drawing natin yung magdo-drawing tayo ng mga lines para sa natin ilalagay yung pinaka ano niya, yung pinaka design niya. So pagpantay na siya guys, gagawin naman natin yung baba na wing. Yan, ganyan guys. Tapos, sunod naman natin gagawin dyan guys, kukuha tayo ng eyeshadow, tapos i-fill in natin yan. Gagawa tayo ng rainbow na illusion para magawa natin yung wing niya. Yung illusion ng butterfly. Guys, bago natin siya i-fill in ng rainbow, gagawa muna tayo ng eyeshadow natin. So, maglalagay lang ako ng concealer dito para kumapit yung makeup. Lalagay tayo ng eyeshadow. Yung Huda Beauty na tawag dito, Day Slayer. Tayo na eyeshadow brush. First nating lalagay is ayan, yung kulay na yan.
After natin makapaglagay ng eyeshadow na ganyan, kukunin naman natin tong shade na to. Yan. After natin magawa yung eyeshadow natin, ay kukuha naman tayo ng ganito, shimmer shadow. Lalagay lang natin siya sa pinakalid natin. Tapos na natin gawin yung eyeshadow natin. Yan. Bali yung ginawa natin dun sa shimmer shadow is parang siyang check. Yun yung naging check eyeliner natin. Yun yung naging eyeliner natin. So, if i-fill in naman natin itong yung wing ng butterfly natin. So, ang gagamitin natin shadow is ito talaga ang pangmalakasan pagdating sa mga creative makeup look. Ay shadow ni Kumare Munji. So, ang una nating shade is ito. Ang kulay na. Yung shade na yan is Cola. Cola. Tapos gagawa lang tayo ng mga illusion. So, yan guys, hindi siya masyadong kumukulay, kaya kukuha tayo ng face paint palette. Kuha tayo ng ganitong shade. Ito. Purple. Violet na color. Guys, pagkalas natin siya, ilagyan ng ganyang color. Tsaka natin yung shade na cola. Tapos is kukuha naman tayo ng color red sa pan. Tapos lalagay naman natin siya sa top lang natin siya daw para mag-blend tsaka mag-mix yung color niya. Sa color, purple na nilagay. So, pagkatapos niyan, magawa natin yung tatlong kulay na yan, is gagawin naman natin siya dito sa apat pa nating canvas. Many minutes later. So, yan guys, ganyan yung magiging itsura niya. Tapos, go naman tayo. Susunod is, ilalining out. Using pa rin ito, yan yung color block. Yan yung color block na yan. Para mas mabuhay yung wing.
So yun guys, ganyan yung mag-itsura niya pag na-outline na siya. Tapos ang next naman natin gagawin is lalagyan naman natin ng detail yung pinakaloob. Para mas mabuhay siya. Tsaka mas makilatis talaga siya na butterfly. So yan guys, nilagyan na natin siya ng detail. Tapos gagawin naman natin yung glam. I-emphasize lang natin yung mga nilagay natin eyeshadow. Yun guys, nakapaglagay na ako ng contact lens. Tsaka nakapaglagay na rin ako ng lipstick. Bali ginamit ko lang is yung Lamuslan na yan yung shade. Taupe. Tapos sinalo ko lang dito ah, tawag dito, shimmer shadow. So, mag-aayos lang ako and papasok na natin ang ating montage. Yes. So, yan guys, nakapag-ayos na ako. Ito ang aking look. I-remake lang natin yung look ko dun sa TikTok na ginawa ko dati. Ang pangalan ng TikTok, ang pangalan ng makeup look na yon is Rainbow Butterfly Mask. So, this is my final look. Yan ang ating look for today. Ang rainbow butterfly makeup look na ginawa ko sa aking TikTok. So yun guys, kung may gusto pa po kayong ipagawa sa akin, just comment down below and gagawin natin yan sa mga susunod nating video. Huwag niyo rin po kakalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share tong video na to para mas bongga na. At lagi niyo lang pong tatandaan, Luke 1:37, for with God, nothing shall impossible. Bye!